Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagariakan ang Muslim. Bangka dikalakan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Akararangitang kaniyan sa alungan amawri. Na itana iyan rakasusik sa iyan. Bangka dikalakan. Ay matampar ka nagyang kuto ararangit Allah subhanahu wa ta'ala. Napakitaaman yan rakasumali pada sa asik sa iyan sa alungan amawri. Namataan asa din sa manusia. Haindirin yan ang abulan Ramadan. Kadinyang pamusaan na makambagian din sa malipadas asiksa na makasendit sa dalawan yan akasendita. Miya panudul o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya kay sagawi adis kanyan itittaginapa. Bayna ana naimun idh atani rajulan. Ina ko tuturog na ko atigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya ko marakan sudua kataw amama. Faakhadha bidaba'ay na kinweran ang kutuang bala abarukam kong bala alimako. Faatayani ila jabalin wa'ra na inuita ko rin sang kutwa palaw apiyak kalakalaka. Subhanallah. Faqala is'ad na pitero iran rakan apanika panikang ka ang kai apalaw. Ninisumbag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la atiquhu dia kan kagamanika sabab sang kutwa kababaloy niya na piyak kalakalaka agumiyak karagaragan apanikan. Faqala is'ad fa inna nusahiluhu lak panikang ka din kamataan na palabulbud na mirka. Naina ko panik na miyatigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na misampay kami sang kutwa kapuruan o palaw. Fa idha bi aswatin shadidah na papanganagakan agyang kai ang mga lamisaka, mga kurisaka, mga tagaw o mga tao. La ilaha illallah. Faqultu man haula? Ma hadhihi al-aswat? Anto na nagyang kay ang mga lamisaka. Anto na nagyang kay ang mga tagaw. Napitero iran. Hada iwa'u ahli nar. Giyan kanan sa mga tagaw na gusto mga lamisak o mga tao kung naraka jahannam. Subhanallah. Subhanallah. Fantalaka bi natumiyaros kami at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kutu akapilala kami. Namiyaw mami agyang kutu apagtao. فإذا بأقوام معلقين بعراقيبهم mga pagtaw aayaman babtadiran nang bibitin sumbala asakiran sa dadan aswayawiran musyaqqaqatu asdaquhum makakaka ang mga ngariran ayaptiron asdaq na ipo na kasedin sang kaya kapusang kumudul ka na taman sang kaya ubay at tangilang kanagingan ng iptiron asdaq na ginan makakakas sa alungan amori. Tasilu asdaquhum dama apapamangigis ang kuto ang mga ngariran ang kuto ang mga rugo. Subhanallah, subhanallah. Faqultu man haula na iniisa ka natin Rasulullah o anta unun aya ang mga tao na inisumbag agyang kuto apdian adu kataw amama. Haula alladhina yuftiruna qabla tahillati sawmihim. Diyan kanan sa mga tao miyo kasirang kudapan mau masuy bubuka. Miteng kasira na dapat mau masuy tatangkas. Diyan ka ng mga tao amitengkas miyo ka sa dadan as sabapian. Miya muasay nakup kapita orian yan na ina ko mau tua alungan udi na ina ko magabi adapan mau masuy tatangkas na badan miyo ka sa dadan as sabapian kakagipim baya-bayaan yan dadan pakasabar. Kanabab kasakit na kanabadi palayalayag na ginan siran ang kanan ang mga tao. Na anton ang mga di isaka ang manusia adadun pa mo sa apya bumya kasalungan apya bumya kay sa kauras anton ang mga di imapambatad ka din ka mga di kalakso Allah subhanahu wa ta'ala sa ikupikatan ang yan raka amali padis asiksa namat ang Allah kaamay ka sa manusia na magdamyan na gumaylan yan so siksa Allah subhanahu wa ta'ala na makasendit sa tartop kapakasendit na mapamanganin yan ko Allah ang makambalingan sang kai adunya kaan makanggagalabag sa mga pipya na imanto pagariakan ada kapan mau kapatay na pananangurang ka tubat ka balingan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala kaang kadikapad kasi ko mga tao asiksaan yan sa alungan amawri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.